Isa na rin nga sa mga pangarap ko makatikim ng otentikong pansit na ipinagmamalaki ng mga taga Tugigaraw. Ari nga pala ang tinatawag nilang pansit, batil, patong. Kaya naman sa pagkakataong ito ay susubukan ko na lang munang gayahin ang mga proseso nila. Uumpisahan ko muna sa pagigisa ng baboy. Kaunting pagkakaluto lang para mapanatili natin ang lambot niya. Ayaw naman natin yung parang nagbababulgam. Aasnan ko na para magkalasa na. Itatabi ko na rin muna. Sa parehas na kawali, magigisa naman ako ng mga gulay na nakikita ko sa litrato ng pansit na ito. Halos parehas lang naman sa nakasanayan nating pansit. Merong karot sa tripolyo. Nagkakatalo na lang talaga sa bean sprouts o toge. Para sa akin, mas ayos nga kainin pag may ligat at malutong-lutong sa pansit natin. Mabilis lang naman yan lutuin kaya itatabi ko na rin pang toppings din mamaya. Ari naman ang pangalawang kinaibahan. Giniling na karni ng kalabaw ang ginagamit nila kaya pinilit ko makadelensya para makuha ko man lang ang tunay na lasa. Sangkusang kutsahin ko lang dyan at titimplahan ko na din muna ng paminta. At dinin na rin nga ako magigisa ng sibuyas at bawang sa sariling mantika niya para naman damang daman natin ang lasa. Palalabasin ko lang yung aroma nila at saka ako naman sila paglalahok-lahokin. Dinin na sadya magkakaalamanan kung ano ga talaga ang pinagkaiba kung karne ng kalabaw ang ating gagamitin. Palalasahan ko lang ng toyo Alalay lang muna, halos pa kukulay-kulay ang kulaang at mamaya na ako mag a kung ano man. Babawas na rin ako ng kalahate pang toppings ko mamaya. Iniwanan ko naman yung isang kalahate para pampalasa naman sa kaldo niya. Sinabawan ko na rin niya ng dalawang mangkok na water from Pasig River. Di na ako mag a ng mga panimpla. Lalagyan ko na ulit ng toyo Kaunting liquid seasoning para mas malinamnam. Duwog-duwog ng paminta at kaperasong beef powder lang, ayos na yan. Pakukuloyin ko lang muna bago ko ibagsak yung miki dyan. Saglit na saglit lang para hindi malubsak. Sa totoo lang, iba talaga yung noodles na ginagamit nila. Kaso ang problema, wala naman ako mapagdelhensyahan. Kaya ayos na rin tong miki ng batanggas, masarap din naman. Sinala ko na tapos ibabalik ko naman yung sabaw. Ito na ang pangatlong kinaibahan. Poach ang kanilang pamamaraan. Hindi katulad na sa atin, nilaga o pinirito lang. Ayos na ayos din nga naman. Dahan-dahan na nga lang sa paghango at sa dyang aray maselan. ko na lang muna at babatihin ko naman aring dalawang itlog kot maisama na sa sabaw. Kung sa atin e eh, parang lomi na din nga nagkaiba na lang sa pampalasa. Ayon sa mga nakita ko e eh, ganyan ang kanilang estilo sa paggawa ng mahihigop na kaldo. Goodness na yan, handa na ang lahat ng aking kailangan kaya po pwede ko nang asembolin. Uunahin ko nang ilatag dyan ang mga gulay. Syempre, mas mara marami mas masarap. Kasunod naman na rin yung kanina nating ipiniritong atay. Diyan ko na lang la muna siya ipupuesto sa gilid. Naghanda na rin ako ng dalawang perasong kalamansi para naman ready to fight na. are naman ang ating isin ng giniling na karne ng kalabaw. O kara bip kung tawagin. Saktong sakto na rin nga may tira pa akong litsyong kawali. I-overload ko na. May dinurog pang chicharon. Talaga namang minsan nala ang gumawa kaya kumapit ka na mahal at isasagad ko na. Eh eh, hindi na yata overload ang tawag din eh. Overdose na re. Gravity. Maubos ko naman kaya re. Ay inang!